Graduating na sa kursong Bachelor of Science in Exercise and Sport Sciences mula sa BISCA sin Arnold and Marcos. Isa sa mga prerequisite sa koleyo bago ang pagtatapos ay ang on-the-job training. Kaya pinili nilang hasain pa ang kanilang kaalaman sa sports bilang soon-to-be sports enthusiast sa Kamsur Pickleball Club. Ayon sa kanila, malaking tulong ang aktual na exposure sa naturang sports at pasilidad ng pickleball upang mas mahasa pa ang kanilang kaalaman at kakayahan lalo na sa larangan ng fitness and sports management. Hindi lamang umano pisikal na kakayahan ang kanilang nahasa kundi pati na rin ang kanilang interpersonal skills at professionalismo sa pakikitungo sa ibang tao. Dako lang po siyang bagay kasi bukod po po naman sa facility, magayunan po facility, si area, si pickleball area, magayon po ang sports po na ma-experience po igdiyo. Lalo na po sa mga makikipag-ulay sa mga tao, sa mga iba't ibang klaseng client, kung paano po siya i-handle, saka po pag-assist ng tao. Dagdag credit o kaalaman, tas credit din po sa namin, duty hours po namin. Sa tulong ng ganitong programa, mas napapalawak ang karanasan ng mga estudyante sa larangan ng sports science. Ayon sa facility in charge ng Kamsur Pickleball Club, mahalaga ang papel ng pasilidad sa paghahasa ng mas maraming future coaches and trainees sa lalawigan. To experience also na may bagong sports na madadevelop yung confidence nila, madadevelop din yung skills nila, and also to experience din yung best facility na nandito sa Kamsur Pickleball, which is air-conditioned, luxury. Nagpapasalamat si Arnold at Marcos sa Provincial Government ng Camarines Sur sa pagbibigay ng oportunidad na makapag-OJT sa pickleball facility sa paghubog bilang mga future professional sa larangan ng sports. Nagpapasalamat po kami sa Capitals, Pilis, kay Gov po. Dahil tinawan po kaming pagkakataon na maka-OJT po idining libre, maing bayad po. Thank you. Salamat pong maray kasi dako lang po siyang tabang. Bukod nga po sa experience, knowledge nga po, dako po kaming mas maaaraman pa and mas ma-improve po sa diri po kung paano po kami mag-handle ng client. Sam Alano, CSN.